Naidara pa mang kuta sa ospital, alagad binawian man sa nanimbuhay ang motoristang si Joey Mayor E. Martinez, Kampurok 1 Tagas Daraga, Albay. Matapos na madiskwido ang pigmamanehong motorsiklo pasado alas 7:32 kasubanggi. Sigun kay Police Staff Master Sergeant Rodel Musa, Traffic Investigator Kampilar MPS, pauli na kuta ang biktima sa saindang residensya. Kan makabangga sa concrete barrier kang Barangay Danlog, Pilar, Sorsogon. Napag-araman man nakainom ang biktima kan madiskwido asin mayong sulot na helmet. Okay. Kaya yung pagtama niya doon sa concrete barrier, dahil sa sobrang bilis ng takbo niya, kasi nga nakainom siguro, nabagok yung ulo niya dun sa may semento. Kaya ang daming dugo doon. Actually, pagdating namin, negative pulse na talaga siya. Mientras tanto, sa Pili Camarines Sur, saruan na ay talang irido sa nangyaring banggaan in van asin dump truck sa Barangay Pawili alas 6 kasubagong aga. Binisto ang driver kan van na si Ray Loren, 44 anyos, residente kang Malagapas, Cotabato City. Sakay kaini ang 13 delegado kan DepEd Soc Sergeant Region sa Palarong Pambansa. Binisto man ang driver kan truck na si Kim Ryan Obob, 36 anyos, kan Labo, Camarines Norte. Sigun kay Police Master Staff Sergeant Michael Oliver, Investigator Kampili Municipal Police Station, pabalik takot ang Soc Sergeant ang van, kan mauwaran ning kontrol ang driver kay ni rason nga ni makalawg ini sa linya kan truck na nagresulta sa nasabing insidente. Gikan Albay, pasiring mangkuta sa Camarines Norte ang truck. Hindi naman sa po mga accident zone kasi nasaway din na sila malawak yung kalsada. Pero nagkaroon lang yata ng driver error yung sa van. Binisto ang nairidong persona na si Police Chief Master Sergeant Tines Militaria na nasa likod kan truck kan mangyari ang insidente. Ginagawa pa namin is yung road clearing namin dito para yung mga, kasi nasa road widening na, yung mga nagpa-park po dito sa tabi. Kasi minsan yan po na kapag sa travelers natin. And dito din sa Pili po kasi alam namin na grabe po ang aksidente sa dito sa Pili kasi daanan po talaga ito ng truck and going to Bisaya, Mindanao. Sa presente, nasa maray ng kamugtakan si Militaria na nagsapo ni lugad sa iyang abaga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.